Ito na naman tayo mga friends. Tayo po ay magluluto ngayon ng Pichi Pichi. So ang ating ingredients ay 2 cups of cassava na grated. So inad-add na po. Then desiccated coconut, sugar, 2 cups of water, 1/2 teaspoon of lye. Saka po wala kaming buko pandan. Kaya po vanilla ang gagamitin natin ngayon. So after natin mailagay sa isang bowl, ating cassava cake, we will add 2 cups of water. Ilalagay na po natin ngayon ang 1 cup of sugar o asukal na puti. And now we will add 1 teaspoon of vanilla. And haluin po natin. Then atin po siya lalagyan ng 1/2 teaspoon ng lye water. Meron po nabibiling lye water, pero gumawa na lang po kami. 1 cup lang po siya ng tubig plus 1/4 teaspoon ng baking soda. Pakukuluan nyo lang po yan, tutunawin. So next is ilalagay po natin siya sa mga maliliit na cups in preparation para po siya i-steam. Pwede kayong gumamit ng any small container. So sa side namin is gumamit kami ng mga maliliit na plastic cups. And now we will prepare for steam. Yan po. Bali 2 layers of steamer yung ginawa namin. So portable lang po siya. Then we will steam this for 45 minutes to 1 hour. Then our finished product, charan. Then lalagyan po natin siya ng desiccated coconut. And now we will put cheese o queso as toppings para po may alat siya na matamis. Well, hope you like it. Maganda po siya merienda para sa mga bata. Then, see you po on our next recipe. Enjoy cooking!